Magandang gabi Pilipinas, ito si Mike Padua at nandito ulit tayo sa pinakalatest update sa Bagyong si Christine at uh, ito po ay para sa nayong lunis ng gabi, October 21, 2024 ito po ang ating Tagalog version yung mga interested sa English version i-click lang po yung link here sa taas para pumunta kayo sa English version ng ating update at kasalukuyan dito sa Naga ay uh, malakas na po ang ulan sa labas although pa uh, hinto-hinto pa rin ang pinaka-bulk, yung pinaka-malakas na ulan ay ma-experience natin bukas po, uh, umaga, hapon, hanggang gabi. okay? Yan na po yung pinaka-main circulation ng bagyo na daan dito sa atin. Although yung pinaka-center niya, nasa karagatan lang, ang problema, lahat ng ulap ay dito talaga naka-position sa Bicol at uh, uh, Samar. Ngayon, makikinig yung sa background ng ating uh, audio, ang malakas na ulan na umabot po ng 200 mm per hour but uh, uh, total nasa 50 mm pa lamang po simula hating gabi kanina hanggang sa mga oras na ito na mag alas 11 na ng gabi ng lunis ito po ang ating Tagalog version naglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation at bago tayo magsimula gusto kong pasalamatan ang ating partners ang Aboytis Power Bank of the Philippine Islands Sustainable with You Yung interested, click lang po ang link dito O uh, kapag kayo po nanood sa Facebook channel may po ang link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by Honorable Mayor Nelson Legacion At ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarinesur Congressman Gabby Bordado Now punta na natin ng pinakalatest ito yung fast animation mula sa University of Wisconsin capital cyclone page palakihin natin ito at nakikita po ninyo na mukhang naghiwalay yung eastern at western circulation ng storm at mukhang nagreform po siya dito sa may east of Bicol region mga roughly 600 kilometers away na lang siya sa Kabikulan at medyo malaki po ang kanyang rain bands umabot umaabot po siya ng 800 to 1,000 kilometers in diameter or or 400 to 500 kilometers ang radius. At hindi lamang po Bicol at Eastern Visayas sa mga susunod na araw, lalo po sa Miyerkules at webes ito po ay papaulan sa buong bahagi po ng Luzon. At uh, magsihanda po tayo dahil po maraming ulan na dala nito, pero umabot po ng hanggang 400 millimeters kapag sumabay po kayo sa kulasyon ng bagyo. But uh, since tadaan lang po siya, expect more than 200 millimeters na ulan dito po sa dito sa Kabikunan at Eastern Visayas kayo din po sa may area po ng Kagayan uh, Cagayan Valley sa dangating na Miyerkules. Ito po yung zoom in satellite animation uh, mula sa windy for the past 6 hours mula alas 5 ng hapon hanggang uh, alas 10 sa uh, imagine na yung uh, gabi. Kita po ninyo, ito po yung mga cumulonimbus clouds na naka-embed sa western circulation or sa western rain bands or feeder bands ng bagyong ito. At pabugso-bugso po ang ulan, ang hangin, not much, pero bukas, uh, gabi hanggang miyerkules maka-experience tayo ng hangin kasi ang bagyong ito ay patuloy na lumalakas ng bagya. Okay? And most likely, Baka bukas ng umaga, isa na po siyang tropical storm at bibigyan na rin ito ng international name ng Japan Meteorological Agency as TRAMI. T-R-A-M-I. Yan po ang uh, uh, isang uh, rose plant o tree ng rose sa Vietnam. Okay? Pasensya na po sa pagsalita ko. Medyo sinisipon po tayo for the past two days. Uh, bigla nung Sunday, I mean Sunday nagsimula, Medyo clog ang ating nose, kaya pasensya na po sa pagsalita natin. But hanggang makakaya ko, bibigay ko sa inyo yung pinaka -latest. So, yan po ang night vision image. Yan po yung mga dumadaan na yun ng mga makakapal na cloudiness na may mga pabugsubugsong ulan. Ang pinaka-bulk ng ulan ay nandito. So, ito yung uh, zoom in uh, water vapor image mula sa cyclonicwx.com at nakita po ninyo yung puting-puting yan. yan po ang malalakas na ulan. At unti-unti pong dumadaan papalit-palit. Okay? Yung kanyang ulap. Ang uh, medyo worry tayo dahil paglapit yan dito sa may area na ito, ng coastal waters po ng uh, Bicol Region, mukhang ma-experience namin ang pinaka-grabing ulan. Tumama din siya. Kahit pa hindi siya umakyat, kung tuloy-tuloy po sa kabikulan, same effect. Kasi medyo uh, displaced yung kanyang ulap. Nandito po yung kanyang center, somewhere here. But yung pinakagrabing ulap niya ay nandito. Dito, hindi masyado kung nakikita ninyo. Kasi meron po ang tawag natin uh, wind shear na uh, 20 km per hour wind shear na pinupush yung ulap dito. At in the next uh, few days, ito pong wind shear ay aakit ng bagya hanggang umabot ng 50 kilometers per hour. So masisira po ang development nitong uh, system na ito. At hindi na fina forecast na magiging bagyo o typhoon, category 1, hanggang severe tropical storm na lamang dahil po sa pagtaas ng wind shear. And uh, kahit mainit yung karagatan, isang factor din ang wind shear dahil nag-infuse po yan eh ng uh, Uh, malakas na hangin sa taas ng sirkulasyon uh, circulation ng bagyo at nasisira ay kanyang pag-develop. But still, ang pinaka-problema natin dito yung ulan. Mamaya, papakita natin sa inyo kasi ang ulan na fina-forecast po dito sa Bicol Region, lao na po sa Camarines Provinces at Grandoanes, based sa pag-asa, ay mukhang more than 200 millimeters ang isang araw na ulan na inaasahan natin. Okay? And ito po yung uh, at uh, track natin kanina. Sa mga oras na ito, nandito na po siya. Uh, binilugan ko na po. Medyo nag-slow down po siya from 31 to 20 kph for the past 6 hours. Dahil po, uh, yung high pressure po dito na nagpupush sa kanya, medyo humihina at may papalapit na frontal system na sisirain itong uh, ridge. Kaya pagdaan yan, magkakaroon ng attraction itong uh, system na ito, aakit po ng pan northwest or west-northwest. And then, bago siya uh, makalampas po ng uh, Cagayan Valley, bibitawan siya ng frontal system, mayroon na naman bagong high pressure ridge sa may China na mag form and eventually, mag-west ulit itong bagyo. Kaya, namimilig ko po ang buong Northern Luzon, mga kababayan natin sa Benguet, Ilocos Region, sa Pangasinan, Cagayan Valley, Central Luzon, Metro Manila, maghanda po sa mga posibilidad ng mga pagbabaha at uh, katamtaman na uh, hangin, hindi naman po sobrang lakas. okay But uh, ang nakatakot po dito yung volume ng, ng rain. Magkakaroon po ng saturation po ng mga lupa na magpapaveway ng uh, mga landslides so pati mga low-lying areas, mga sub flash floods. So magingat po tayong lahat. Medyo malaki po itong uh, bagyong ito yung kanyang tropical storm force winds, gale force winds ay umukang aabot po ng buong Luzon. Ang bugso po niya nasa 30 to 60 up to 85 kph. Okay, let's all pray na sana malusaw na lang siya, bumilis, para yung effect sa atin, effect sa atin ay mabawasan. Ito po yung zoom in ng ating track at uh, makita po dito uh, within the next uh, uh two to three days. maka maglalan full po siya rito. Miyerkules po ng gabi. Sa may Isabela, Cagayan, or Northern or Somewhere there. 70 to 80% na po yan. High probability. High strike probability na dito po siya maglalanfall. At uh, kikita ninyo yan. Okay, so maghanda po tayo. Ang forecast winds, bago maglanfall, pwede umabot po ng almost typhoon strength. 100 o 100 km per hour. Dati, dati 120 magiging typhoon but dahil po sa tumataas na wind shear, uh, binaba yung intensity forecast ng mga uh, models pati na rin ang mga agencies nag Asian uh, ng advisory sa system na ito. Ito ang mga global models at kita po ninyo, majority of them ay dito sa may dulong Hilagang Luzon or Northern Luzon. Diyan po siya natahak. If ever, kung hindi pa pa siya umakyat ang kabikulan kahit na tamaan tayo ng kayong sentro, uh, same effect po yan. Kasi pagdaan niya dito, may feel natin yung uh, kabing ulan and uh, what more pag uh, mag-cross. So same effect po yan. Hindi naman po siya malakas na bagyo, developing tropical depression to tropical storm pa lang. So ganyan mangyayari. At ito yung Oceanic Heat Index na binabantayan ko closely na baka magkakawan po ng rapid intensification itong system dahil po sa mga uh, latest na yon sa wind forecast may iba na pwede umawot po ng 150 km per hour bukas po ng gabi but the rest ay nandito sa bilang isang severe tropical storm. Ang binakababa sa line ay yung Joint Typhoon Warning Center And then, ito yung dahilan kung bakit hindi po siya lalakas ng bagya. So, ito po yung uh, wind shear. Nandito po tayo na yun. Okay? So, eventually, tataas yung shear bukas hanggang miyerkules Pwede umabot po ng 50 o 60 kph ang wind shear. So, malilimit ang development ng uh, bagyong si Christine. Okay? So, ito yung wind shear product. Nandito siya na yun meron pong ng uh, wind shear of uh, 35 to 55 kph galing po sa east. So, kung may wind shear galing sa east, ano mangyayari po niyan? Pag tininan nyo ang satellite, ang ulap po niya, kasi dito yung system, ang ulap po niya ay na-displaced po dito sa may area po ng Bicol at Eastern Visayas. Kasi kung hindi po malakas ang o katamtaman ang wind shear, ah uh, itong area na ito, puro ulap din it na uh, medyo na push kasi papuntang west kaya nahihirapan din siya mag-intensify into a tropical storm but baka pagising natin sa umaga isa na po siyang tropical storm for me. okay so uh, dito na tayo sa uh, ito ito yung isa pang uh, intensity guidance guidance uh, forecast at for the next uh, 48 to 60, dito kasi magla-landfall yung storm eh. So hanggang ano naman po siya? 55 knots or 100 kilometers per hour. Wala naman pinapakita na magkaka-reach ng category 1. But hindi natin naalisin ang possibility kasi of course as models naman po ito. It depends na kung paano magka-react magka yung oceanic heat content, yung tropical cyclone heat potential sa wind shear pag uh, natalo ng uh, oceanic heat condor and wind shear, baka magkakaroon tayo ng typhoon before landfall. But mukhang hindi. Sana hindi patuloy. At humina pa. But the problem is the rain. Ito yung rain forecast mula sa European model. Latest po ito. At uh, buong araw po nang Martes ang kabikulan is more than 100 millimeters. To give you an example, tingin yung ulan dito sa Canaluanes. 100, 170, 200 millimeters. Okay. Dito rin po sa coastal waters, more than 170 millimeters. Sa Naga, 120 to 130 millimeters. So, mangyayari po yan sa Martes. And then, pagdating ng early morning ng Wednesday, hanggang uh, overall sa buong Wednesday ay mag-improve na po ang weather. Kung lilitan natin itong uh, forecast, 6-hourly rain forecast. Okay? Makikita ninyo, dating yung ulan sa atin, bukas po ng uh, morning or bago magtanghali. And then, maghapon, ayan na po yung mga ulan. 48 millimeters. Ang 6-hourly ang rain, so medyo mabigat po yan. Extreme, very intense. Kasi pag 30 pataas in 3 hours, mataas na po yan. So, since 40 ito, 20 millimeters still heavy to intense. Okay, so iyan makita niyo yung 6 hour rain pagdating ng hating gabi ng uh, Miyerkules 41 pa rin but sa umaga especially between uh, 5 to 11 a.m. Okay na po tayo, balik na sa Dati. So itong ulan na ito is uh, uh para sa Martes. So please take all the precautions. Uh, i-prepare ninyo yung family disaster plan dahil po baka maulit na naman po ang mga pagbabaha lalo po dito sa ating uh, uh, city sa Naga at sa ibang bahagi po ng uh, Bicol Region okay mabalik lang natin yung video so i po natin sana malusaw po yung maulan ito yung uh, weather advisory ng pagasa asa 5pm so sa kanila ay uh, ito intense to torrential rain more than 200 millimeters expected sa Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur kasama po ang Iriga at Naga City simula bukas po particularly bukas ng hapon hanggang Wednesday afternoon but sa European model mukhang hanggang umaga lang po ito but still pagdating po ng uh, Wednesday afternoon But, pagdating ng Wednesday uh, Wednesday afternoon, mukhang uh, magawag magiging okay na po. Uh, Base kasi ito sa morning na forecast, but sa latest kasi na yun, mukhang mabibilis. So, whole whole day of Tuesday lamang po ang posibleng mga grabe na ulan. Uh, ibang bagay po ng Bicol, nasa 100 to 200 millimeters. So, medyo pinaka worst case scenario ito dahil po alam natin pag chinecheck natin ang European model pag sinabing 100 to 200, in reality, 200 to 400 pala. Marami ng uh, experiences ang ating mga weather station dito sa Typhoon 2000. Kung ang forecast 200 millimeters sa ECMWF, sa actual 400 millimeters, yung kay Enteng lang, uh, more than a month ago, yung September 1, ang forecast is 100 to 200 millimeters na ulan, actually, pasok din, Although, umabot ng 300 millimeters. So, yan ang uh, hindi pa rin pa perfect ng mga forecast models. Kaya, alam na natin ang situation. Kapag 50 to 100, expect the worst case scenario na pwede mangyari. Lalo kung ito, makakapal na ulap na dala ng bagyo ay dadaan sa atin. So, mag-ingat po tayo. Please take all necessary precautions. maganda At po na po yung mga malalakas na ulan dito po sa Bicol Region. Sa Northern Luzon, mga kababayan natin sa Northern Luzon, maanda po kayo. Dahil po sa Wednesday afternoon to Thursday afternoon, kayo naman po ang makaka-experience ng ulan of more than 100 millimeters. Wala naman pong tor torrential but again, may posibilidad. At wala rin ang uh, hindi rin natin i-hold out na hindi po ito magiging... Uh, At hindi rin natin aalisin ang posibilidad na magiging typhoon ito. So, it depends na po kung gaano kalakas yung wind shear, gaano ka init ang oceanic heat content o yung tropical cyclone heat potential sa dagat Pilipinas. At sa wave, mga wave heights, uh, buong week po, medyo maalon po ang buong karagatan ng Pilipinas. From moderate to rough. Okay? Sa eastern seaboards, aabot po yan ng up to 4 to 6 meters ang wave heights. Dahil sa dala ng bagyong ito. At sa ating rain uh, observation right now, pag alas 12 na po. One hour to go before mag-hit uh, tayo ng 12 midnight of October 22, Tuesday. 48.8 pa lamang po ang ulan dito po sa ating weather station. container uh, na lang, napapasok na si 50 to 100. Iyan kasi yung forecast for today. Bukas, uh, more than 200 mm. So mag ingat po tayong lahat. Again, ito si Mike Paduag. Papaalam. We'll see you again uh, tomorrow to give you more updates. Uh, medyo na busy na kasi tayo. Dapat umaga tayo nag-video. Kaya lang, uh, I, I need to create the updates sa Typhoon 2000 to post updates too sa ating uh, YouTube, ano uh, no, sa ating Facebook channel. And then, meeting pa with the city government. Interviews, various radio stations. So, imagine po ninyo ang... Uh, although, in-enjoy ko ito dahil ito yung aking passion since maliit tayo. Hanggang makakaya ko, sige-sige lang. Mag-relax na lang po tayo pag wala na itong bagyo. Ang uh, importante, maabiso po kayo. Maganda po tayong lahat. Dahil po itong bagyo na ito ay makaming ulan na dala. Okay, so let's all pray na sana uh, makakaos tayo dito sa bagyong ito. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua papaalam. Kita ki Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua papaalam. Kita kits ulit tayo bukas. Within the next 24 hours, see you. Take care. Okay, everybody, ingat na ingat. Ingat po tayong lahat. Dahil po, grabe po ulan, nadalaan itong bagyong ito. Mga low areas, flood, uh, yeah, flood-phone areas. Uh, landslide prone areas, coastal waters, uh, yung mga malaking island from the coast. Okay, so, uh, uh God bless sa inyo lahat. And uh, thank you so much sa pagpunod nyo sa aking channel. See you again within the next 24 hours. Just mabalas po sa inyo lahat.